Hello, good morning sa mga Luzon, Visayas, Mindanao, mga kabayan ko dyan mga Bisaya. So, tingnan nyo mo ang aking video ngayon sa umaga nito. Today is Thursday. So, yun, napaka-simple lang bagay na may anihan ka sa araw-araw. Ito, yan ang alokbati. Ito ang kangkong. So another alokbati naman. So simple lang ang dito. Kuhaan ka ng para makaikonsumo matagal-adlaw. Mauna siya. So ito ang aking mga tanom. Malunggay, papaya. So nagtatanim din tayo dito sa mga kamatis. Ito lang ang ating mga kung paagi para sa mga kung kamo naman sa mga mamoy mga buhat sa pala